beses pa akong gumawa ng 3D animation na ito, pero ipapakita ko na lang yung latest. So ito na po siya. Dati meron pa pong kwarto dito. Dito ang ganda. Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. So pupunta po tayo sa Itugon, Benguet. So andito na po tayo sa Tiplex. Papasok na po tayo mga boss. Kasama natin si Bayaw. Tsaka si Badinoli, hindi po siya makakasama sa amin. So may lakad din po siya. So tara, samahan nyo muna po kami sa pagbiyahe papuntang Itugon, Benguet. Let's go! Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose.
Okay, dito na tayo mga boss. So, baba natin itong mga ibababa. Dishwashing liquid. Tapos mga isda. Mga isda. So, supply nila. Tapos ito, itlog. Ayan na natin dito. Para minsan na lang yung pagbaba nila. Mga groceries. Groceries. Wala na ba yun? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ay, mga ano pala, no? Sa mausarti jacket ta. Bati ate yan bag. Ata. Okay. Tiga. Okay. So yung iba pabalikan na nila lang natin dito. So tara. Ana. Good afternoon, madam. Okay. Okay. Nasaan na nila nilagay? Okay, lutuan nila. Dito mo na. Baka dyan. Dito mo na. Okay, so nabaklas na po rito mga boss. So punta tayo dun sa kabila. Punta tayo sa taas. Ito na. Okay. Ayos na. Nasaan sila? Ha? Kumakain po. Ah. Okay. Hello. Hi. Okay. Tara, punta tayo sa baba muna. Nasaan sila? Oh. Kain na, boss. Sige. Na. Antayin. Kain na. Yung dala ko, di pa na to eh. Ano, adobong manok. Adobong manok. O sila na di pa kumain. Maling na bata. Okay, so dito tayo sa third floor mga boss. Okay, so okay na rito mga boss. Kunting linis na lang po rito. Patay natin ilaw. Third floor po tayo. So patayin ka na rin yung ilaw dito. Ilaw. Ayun.
So, second floor. Ito sa second floor. Okay na rin. So, konting retouch lang. Ay mga boss, oh. Okay na. So, nilagay na rin mga ilaw na ito. Okay na. Tingnan natin yung mga kwarto. So, ito yung mga kwarto mga boss. Ayan, no. So, tricolor po yung mga ilaw niyan. Warm white, daylight, tsaka white. So, PVC, WPC, tapos gypsum board. Okay. So, ganun din dito. So, patay na nga natin. Patay natin yung ilaw. Punta tayo sa baba. So, yung ilaw dito. Yun. Patay natin yung ilaw dito. Okay. Tayo natin ilaw. Dito sa baba mga boss. So pag-isipan pa daw nila kung ano yung pipintura dito sa may kitchen. So tapos na po sana yan. Kaya lang gusto nilang baguhin. Baguhin nila yung pintura na ito. So, kaya ditong banda wala pang pintura. So balik nilang palitan. So dito nakapag-aspi na tayo. Ang kulang na lang dito yung acrylic emulsion. Okay. Okay na. So yung puntang ano rito, yung model na MLB, yung cornisa. Tapos ito yung susunod na gagawin natin. Ito po siya. So yung 3D animation na ito, ipapakita ko na lang po dun sa susunod na punta natin dito. So may kisame na dati ito, ngayon tinanggal nila. Papalitan po natin ng kisame. Gypsum board tapos WPC. Okay, punta tayo sa kabila. Doon sa kabila boss, inumpisan na rin po namin. So puntahan natin mga boss. So nagawa ko na rin ng 3D animation ito mga boss. So pakita ko mamaya. So dito rin po ito sa kabilang bahay. Kila Sir Princen. Okay, nabaklas na rin po. Tapos bali 2 beses pa akong gumawa ng 3D animation na ito. Pero ang ipapakita ko na lang yung latest. So ito na po siya. Dati meron pa pong kwarto dito. Ditong banda. May kwarto po dati dito. Tapos ito yung salas. Tapos dito yung dining car kitchen. So ngayon, ito na siya. So may ipapakita ko na rin dyan sa 3D animation natin. I-play po muna natin mga boss. Okay, so nakita nyo naman dyan sa 3D animation, okay na. So lumuwang po yung salas nila. So dati dito lang yung salas, ngayon pati yung sa may kwarto, malalagyan na rin ng dire-diretso na yan na salas. Okay. So wood look din po siya na tingnan. So metal paring, tapos WPC, ay PVC. So dito na po yung mga PVC ceiling natin. So kompleto na po pati yung mga gypsum board natin, tapos nakapag-framing na rin po tayo. So ganun lang po naman. So design po siya na PVC.
Okay. Ayos. Okay na. So next stick, pwede na tayong magtakip dito. Pwede na natin takpan. Pati yung isang kwarto. Meron pang isang kwarto no, na gagawin no. Isang kwarto pa. Okay. So dito na rin mga cornisa. So dinala natin yan kanina. Okay na. Okay. So mapapansin nyo din sa TV animation ko, nag-relate ako ng TV console ditong banda. Tapos doon may partition. So depende na lang po sa kanila yan kung ipapagawa natin sa kanila. Bali pre-propose ko lang. Siyempre pag magpo-propose tayo, kinukumpleto ko pati mga cabinet dyan. May upuan na rin. So kompleto na. So ganun lang naman mga boss. Okay. Isa mo. Okay. So punta tayo sa may sayote yan mga boss. So may mga sayote rito. Dating tanim nila madam. So napabayaan na daw nila. So punta po tayo. Parang doon sa ano rin to. Sa Davao. Ayun maliliit ko ng bunga niya. Ang dami oh. Eh ano na kagad dito, may sayote na ayan oh. Dito yata ng water isang talbos eh. Ayan, oh. Talbos ng ano, sayote. Pinadala din sa'yo. Galing na nga po dyan kanina. Lagi kayo rito. Eh di yung ano dito, madulas. Pangatlong baba ko lang to. Ano? Medyo matarik. Buti hindi umulan ngayon. Ano yan? Yung mga lemon. Lemon. Ay, oh, lemon pala to. Dami oh. Lemon oh. Ayan, may mga bunga doon sa taso. Dati wala yun eh. Mga sayote? Oo, ayun oh. Oo nga no. Tataas na. Uy. Hindi may hirap po ano rito. May parang umagos dito. Ayan na hulog, tapos tutubo uli. Ayan oh, sa paa mo. Ayan, ang dami oh. Sayote. Ang laki. Ano, pwede na, no? Natanggal. Oo, pwede yan. Pwede to? Oo. Laki. Yung isa nahulog oh. Ayun, tira. Nasaan? Ayan. Oh. Sayote. Ah. Nakuha na agad kayo ah. Dalawa, ang lalaki. Ay, may bakod pala dyan sa kabila. May bakod dun oh. Tandaan na, baka manulong bato. Oh, bawal yata dyan. Oo, nakatatay pa rin yan. Ha? Nakatatay pa rin. Ang dami na dun oh. Medyo mahirap dito ah. Pasubo yata tayo ah. Saan? Oy. Anong tubo to? May tubo. Ano, may ilog. Galing bundok. Ayan. Yari tayo dyan. Bawal yung suha. Balik na lang tayo.
Ayun, may suha dun oh. Kape. Ayun, kape. Ayun, masaluto. Doon, madami na nakuha si Grace doon eh. May harvest na. Oo. Hindi pa nakatawag kasi mo. Ibang nangyari na. Baka. Ano, iba palang mayari nung suha mga boss. Tanaw na natin eh. Ayun no, ang dami oh. Pero marami nang nahulog dyan no. Ayun, pababa. Para hindi naman sa atin trespassing. Ayun, dami pa doon oh. Sayote. Sayote. Ano? Marami na rin yun eh. Nung binigay niya sa amin, marami na yun. Ito pa oh. Ito, kunin pa natin ta. Ano? Sayote. Wala, rin, bawal doon. May ano? Bakod. Tara. Ala. Hirap naman dito. Nawala na yung ano. Ay. Ay, yung talbos, kumukuha ng talbos. Nagulog yung mga bato ah. Ayan, may talbos. Ano? Sayote. Magsasawa ka pala ng sayote dito. Anong ulam nyo? Adobong sayote. Anong ulam nyo? Noodles na may sayote. Puro Walang sayote. high blood dito. Sayote. Ang daming ano, mga nahulog, tumutubo. Marami tayo. Meron na rin sayote na binigay sa itong kanina. So marami-rami na po yun. Hindi na po namin maubos. Sayang naman kung kunin natin tapos di makakain. Dapat sakto lang. Asan? Ito? Pwede na to? Hindi pa naman kulay yelo. Pwede na to? Lemon. Bahala na may ari. Hirap dito ah. Manulak. Manulak guys. Nasaan na? Dito ba? Oo, dyan. Dito lang. Tapos kanan. Hirap ah. Oh. Daming pine tree. Bangin na yata yan eh. Kape. Mga kape boss.
Ayan, may suha pa rito. Ayan, hindi pa hinog. Hindi pa hinog. Okay. Dito na tayo. Nakarami. May mga lumot pa oh. Pwede sa bonsai. Sa sasakyan. Nakalapag yata yung sa simento yung isa. Okay, so tara na mga boss. So ito naman yung papakita natin susunod. Yung 3D animation yan. Sige. So tara na mga boss. So okay naman lahat. So far so good. Okay na. So maga tayong makauwi ngayon para hindi tayo mahirapan magbiyahe. Kasi yung last na punta kami rito, ginabi kami. Medyo mahirap tignan yung daan. At dyan, ay yung isa. Doon simulan na nila. Okay. Bye bye. Tara na. Sikan? Siak. Okay, tara na mga boss. Okay, so ayan, nakarating na po tayo rito sa bahay mga boss. So, alas 2 po tayong umalis doon. 5:30 na po. So, halos kalahating oras po yung biyahe po natin. Okay. So, tara na. Ay, hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. So, ayan, shoutout po sa mga lagi nanonood sa ating channel. Ayan po kay Joker Official Vlog, kay Kenneth Tolentino, kay Sit November, kay Masao Dante, kay Rodin Yap. So ayan, kay Talogs Makaraig. So ay mga boss. Kay Elizabeth Versosa. Ayan. Hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. So kita ulit tayo bukas. Ingat po tayo lagi at God bless.